Vaccine Expert Panel kan DOST na kaipuhan magpabakuna sa mas lalong madaling panahon dahilan taigwapang ibang variant. Sinabi niya na dapat halangkaw ang immunization coverage asin madaling makamtan ang herd immunity. Idinagdag pa man ni Gloriani na dapat dapat magduwa-duwa dahilan tamay kasiguruhan manaligtas asin epektibo maski 50% sa naan efficacy rate kan bakuna na aprobado man kan World Health Organization. Yan ang pangalaunang barata halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Downy, bye-bye Bahayrus, kahit sa pambahay with Downy. Alaxan FR. Alaxan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Sa indong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Diyos marhay na hapon sa Indogabos mga tugang. Kumusta po kamungunya na daw ning Lunes, March 1, 2021 mga tugang. At ang sa indong nadadangog ang theme song kang 500 Years of Christianity in the Philippines. Ano? So yan po ang satuyang intro music ng unyan. Ano? Nagpapagirumdom sa satuyang mga tugang na ang Pilipinas ay binayayaan ning kagurangnan. Binayayaan, hindi binayaan ha? Sasabihin niyo, Father, binayaan. Hindi tayo binabayaan ng Diyos. Ano? At hindi na tayo binabalaan ng Diyos. Tayo ay biniyayaan. Okay, tanda nito, binayayaan. Okay, nabubuloy talaga si Father Boots. Any mga tugang sa English, magayunan iyan. We are all gifted. Ano? Ibig sabihin, biniyayaan ka. O in other words, we are the recipients. Ano? Alam mo, yan ang talagang magayunon na tema ngunyan na 500 years of Christianity in the Philippines, mga tugang, na kita ay biniyayaan. Okay? Ulitin ko ha. At gifted to give. Biniyayaang magbigay. So in other words, di ka mo magpara, sabi ko nga ni kasubag ko, na kasusarong daw, kasusarong mga nagdadawong ka mo sa satuyang programa, kita, di ka mo magparakam-kam, ano, ibig sabihin, akin yan. No, we have to share. Share your faith. Kaya nandito si Father Boots Bombasi COP. Nagpo-programa sa DCGB, sharing faith. Ano? Kaya maghapot ka mo sa kuya, kung igwa ka mo ning kahaputan, ako mahapot. Kung di ka mo mahapot sa kuya, ako ang mahapot sa indo mga tugang. Ang hapot ko, siyempre, may kaugnayan yan sa tuyang ebanghelyo ngunya na daw. Ano kasi ang sa tuyang point of departure ay ang mabuting balita ng Diyos araw-araw. Ano? Yung sa tuyang gospel of the day. Dapat ang tataramon ng Diyos maging buhay sa satuyang buhay. Kaya we have to apply the Word of God. Okay? Yan. Ngunyan, ang hapot, kaipuhan ta ba talagang maging tayo? Mahirakon sa tao? O kung sa Tagalog, kinakailangan ba tayong maging maawain? Okay? Or may habag? Ang sabi sa English, be merciful as your heavenly Father is merciful. Ano? O kailangan ba talaga magpatawad?
Kailangan ba talaga magpatawad sa buhay o hindi? Yan ang hapot ni Father Butch. Ngunya na aldaw, Lunes, March 1, 2021. Ano? Kaipuan ba talaga magpatawad? O, sasabihin, ay, Father, di ako magpapatawad. Kahit mamatay na ako, hindi ako magpapatawad over my dead body. O, tingnan mo, hindi siya na matay na masaya, kundi namatay siya na tingnan mo ang mukha niya. Hindi ma-drawing kasi may mabigat na kalooban, may mabigat na dinadala. Okay? Sa buhay, pagaanin natin ang buhay. Paano? Give and take. Yan. Ano yung give? Forgive, be forgiven, and forgive. Okay? Allow to be forgiven. Forgive yourself. Okay? Ang problema kasi minsan, hindi tayo makapag-forgive sa ibang tao. Okay? Kundi, hindi man tayo palaging nakakapag-give. Ang ginigibutan, nakakasakit pa tayo. Mali po yan. Okay? So, ngayon, pag-aanin natin, sabi nga ni Parayunta, pabutihin natin. Kaya, marhay na hapon sa Indogabos. Gibuntang marhay ang satuyang hapon. Gibuntang marhay ang satuyang aldaw. Gibuntang marhay ang satuyang buhay. Kaya ikaw programang Marhay na Hapon with Father Butch Bombase, OP ng UST Legazpi. And then mga tugang, bago kita magpadagos ka sa tuyang programa, syempre inaanyayahan ko kayo na magdasal. Okay, magpangaji muna kita mga tugang. Importante ang pagpangaji. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Alalahanin mo, o kabanal-banalan Birhen Maria, na walang sino mang humiling ng iyong kalinga at tulong na hindi mo tinugunan. Sa pagtitiwalang ito, kami na mga makasalanan ay umaasa sa iyong pagmamahal. O Birhen ng mga Birhen at ina naming lahat, huwag mong biguin ang aming kahilingan sa aming mga pangangailangan, bagkus kami iyong dinggin at kaawaan. At mahal na Birhen Maria, pakibulong po, pakisabi po sa iyong anak na si Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas, na bendisyonan niya po ang himpilang ito ng DCGB, ang may-ari, ang namamahala o nangangasiwa, ang lahat ng mga nagtatrabaho, at ang lahat ng mga tumutulong, at lalong-lalo na ang lahat ng mga tagapakinig ng DCGB, na magawa namin ang iyong kagustuhan. Nawa, masundan namin ang iyong kalooban. Kasangkapanin po ninyo ang himpilang ito ng DCGB, at iligtas po ninyo kami sa anumang mga masama, sa kasalanan, at lalong-lalo na sa sakit, upang kami makapagpatuloy na makapaglingkod sa iyo sa pamagitan ng pagbo-broadcast, sa pamagitan ng pagpapalaganap ng iyong mabuting balita. Ang lahat nito ay hiningi namin kay Kristo na aming Panginoon at tagapagligtas ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Okay mga tugang, sa Giraray, marhay na hapon. Maging marhay ang satuyang hapon. Okay mga tugang, gusto kong batiin ang mga nagdadawang satuya sa DCGB News Online sa Facebook. Kung igwa po ka mo ng Facebook, pwede ka mo magduman sa DCGB News Online. At the same time, mag-message po ka mo, at magkumustahan tayo duman. Of course, si Teresita Jacobo, good afternoon. Sa kuyang pinsan na nasa Japan, si Manay Baby at Manay Tony Murasi. At of course, si Manay Ampi na nandyan sa Manila, sila Alan, ang Acuestas family, ang Botor family. And of course, si Ding Canicula. Sabi ni Ding Canicula, we are gifted by God to share His mission. Okay?
in spreading the good news of salvation. Yes to God's mission. Good afternoon, Father Boots. God bless you. Tama yan. Ano? Kaya nga inihong DCGB, sharing the mission. Okay? Let us share our faith. Okay? And how can we share our faith? Paano natin ibahagi ang ating pananampalataya? Ipahagi natin yan, mga tugang, sa satuyang pagpapahayag ng mabuting balita. Okay? Share the good news. O ano bang good news na ibabalitaan nyo kay Father Boots? Ano? Sasabihin ko sa inyo, ang good news na natatanggap palagi ni Father Boots, kasi positive palagi, mahal ako ng Diyos. Na? Hindi ako pinababayaan ng Diyos. Although sa negatively form yan, pero ang Diyos ay palaging nandyan sa akin. Okay? So, kahapon nga ni magayunon sa Ebanghelyo, ano sabi? Makinig ka kay Kristo. Ang problema sa atin, marami tayong pinakikinggan. Lalong-lalo na ang mga negative voices. Okay? Sinasabi, dahil mo kaya yan, mahina ka. O negative voices, don't listen to those negative voices. Manghihina ka talaga niyan. Madidepress ka pa. Makinig ka kay Father Boots. Kasi si Father Boots magbibigay sa iyo ng positive voice. Kaya mo yan. Mahirap ka man, kaya mo yan. Sasabihin, Father, may sakit ako. Kaya mo yan. Gagaling ka dyan. Hindi ka pababayaan ng Diyos. Because remember, ang sakit ay hindi po permanente sa katawan. So yan, sabi nga ni Camilo Ramirez Tularba, sabi niya, shout out Father Joel Perez watching from Quezon City. Okay. And then, of course, sa mga nagdadawag pa sa satuya. So mga tugang. Kaya ang hapot ni Father Buo, sabi ni sa si Marian Brinon Barrios, sabi niya, salamat po Father sa inspirasyon. Totoo yan, Marian, dadaan lahat ng mga pagsubok sa buhay. Alam mo, sa araw na ito, sa Office of the Reading, sa mga pare, mga diakono at mga madre, yaon ang pigabasa mingon yan, Exodus, the book of Exodus. At duman sa book of Exodus, so mga tao na niligtas nga ng Diyos sa pamamagitan ni Moses, nagreklamo. Sabi kan mga Israelites, sabi niya, sana doon na lang kami sa sa Ehipto, kahit kami alipin, kahit doon na kami mamatay, wag lang dito sa disyerto. Pero alam mo, dahil kasi nahiling ninda ang tinatawag natin freedom. Because minsan, ang tao, ang nahiling kang tao, so sa indasan ng nahiling. Go beyond. English yan, ha? Go beyond. What you see. Okay? Kaya nga, hindi lang naked eyes. Dapat, we have always to see with our eyes of faith. Okay? Kaya magayunan mga tugang. Kaya, ngunyan, of course, kasubago, magayon ang tugtog. Ano yung tugtog mga tugang? Ayan, ang tugtog na sa tuyang tinutugtog mo niyan. The 500 years of Christianity. Yan. So yan, magkatugang. Awan ko kung nadadawog din do. So, nadadawog. I think ko kasi nadadawog yan. So, anyway, yan. Wala akong monitor yan. Yan ang 500 years of Christianity. Okay, yan. Awan ko kung nadadagog. Okay, so yan po. Ganyan, mga tugang, na 500 years of Christianity, ino nga ni itong tema, gifted to give sa English. Sa Tagalog, biniyayaan magbigay. Sa Bicol, tinawan tamagtao. Yun. Because how can I give which I do not have? Yan. Siyempre, we're all gifted. Lahat na tao, lahat na binyagan, gifted. Lahat tayo gifted ng Diyos. Iba-ibang gifts natin. Sabi nga ni San Pablo, to some, the gift of administration. Hindi na nga kahulugan na magaling kang administrador, magaling kang magturo. Hindi rin po yan eh. Ako po nandito sa academy, hindi naman ibig sabihin magaling na administrador, magaling magturo. Hindi, gifted, ang gift mo kasi, administration.
Pero may mga magagaling din na magturo, maging administrador, hindi rin magaling mag-administrador. Kasi ang gift niya pala, magturo lang. Ano? Bihira yun. Na-gifted ka, sabi nga na, magayunon ka na, matalino ka pa, mayamanon ka pa, daiman tinataon ng Diyos ang gabos. Tandaan nindo, sobra ka nakaan. Daiman baga, kaya mga tugang, anong tinaw sa imo ng Diyos? Sabi nga, discover your gifts. Ano ba ang mga gifts? Sige nga, mag-share ka mo kung ano mga gifts nindo. Mariam, ano ang gift mo? Manay Baby, ano ang gift mo? Ay, si Manay Baby pala, may gift yan. Magaling mag-piano yan eh. Sa Facebook, nahihiling ko, may gift yan. O si Father Boots, anong gift ni Father Boots? Magdaldal. Magaling magdaldal si Father Boots kasi. Yun, ginagamit ko ang pagdadaldal ko sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Yun. Alam nga naman gagamitin ko ang salita, ang pagdadaldal ko sa paninira ng tao. May mga taong ganun eh. Gifted magsalita. Gifted. Pero halimbawa, nasa broadcast. Kasi broadcaster siya. Ang galing. Gifted siya sa boses. Matalino. May mga idea. Pero saan niya ginagamit ang kanyang gift na yan pag-broadcast? Paninira ng tao. Okay? Ang tawag natin yan sa media is ACDC. Attack and collect. Pagkatapos, defend and collect. Collect and collect. Pera lang yan. Yan. Sayang, gamitin mo ang pagbo-broadcast sa pagsasalita ng katotohanan. Ano? At the same time, pag may gift ka magsalita, si Father Boots, madaldal talaga yan eh. Hindi nawawalan ng sasabihin si Father Boots. Tuloy-tuloy yan. Tuloy-tuloy ang mga ideas because siguro nakatulong yan dahil nung panahon, nung bata pa ako, palagi ako nagbabasa. At marami akong binabasa. Ngayon na medyo 63 years old na ako, hindi na gaano ako nagbabasa. Nagbabasa pa rin ako. Pero ang kadalasan ngayon, nakikinig ako. Kasi ako ay more on audio-visual person. Yan ang sa akin, audio. Mas naiintindihan ko pag naririnig ko. Kasi iba-iba ang tayo eh. May parang audio person, may visual person, may kinesthetic person. Yung kinesthetic person, ang taong yan, hindi niya malalaman ang isang bagay hanggat hindi niya nakaputan. Sabi ni, iniho manipis, iniho smooth, ini rough. Okay? Ganun pala. Kahit sabi mong idea, rough and smooth, hindi niya maintindihan unless nahawakan niya because touch siya. He learns by touching. There are people, alam mo, tinatawag natin sa education learning style. Iba-ibang learning style. May mga taong they can learn by simply hearing. May mga tao naman na they cannot learn by simply hearing. But they have to really read it. Pag hindi nila nakikita, visual, ang tawag yan, visual person. Hanggat hindi nila nababasa, hindi nakikita, hindi sila natututo. Ang iba naman, kinesthetic, hindi na mahawakan. The idea of mainit, malipot. Paano nila maraman ang malipot, mainit? Ang gigibo nila ay hawakan. Hanggang napasok siya. Mga tugang, iba-iba tayo. Gamitin ta ang gifts. So, discovery of gifts. Now, gamitin mo lang ang gifts na binigay sa iyo ng Diyos sa ikabubuti. Kasi, sabi ko nga, ako binayaan ng Diyos ng boses. Ginagamit ko ang boses ko sa pamagitan ng pagpapalaganap ng salita ng Diyos. Kaya nga, ako'y mula noon, dahil ang aking mga pinsan ay may-ari din ng radio station dito sa Pilipinas, si Uncle Munding Seya, sa kanila yung of course yung DWRC, yung DCGE sa sa Naga, maraming mga radio stations sa DCCB, yung Cagayan Valley Station, marami kahit sa Mindanao, marami silang
radio station. So, bata pa ako, talagang nandun ako sa radyo. By the way, I'm celebrating my 40 years na sa broadcast. Ang tagal mo na pala, Father Boots, ha? Ang tagal mo na pala nasa broadcast ka. O, bata pa ako, nandun na, sabi nga, Father, para ka nakaugom ng microphone, ha? Salita ka ng salita. Kasi, bata pa ako, I was already introduced sa broadcast. Sa DCGE, sa Nordia, sa Naga. Ano? Sa DCEB, Edmundo Bombase. Okay, yun, Edmundo Bombase yun eh. O, yun. And then, yun mga tugang. Kaya, nasanay ako, ginagamit ko ngayon. At to the point na, yung nga sabi ko, kay puhang kong gumawa ng paraan, gamitin ko ang talino ko, ang aking gifts, sa pamagitan ng pagbo-broadcast, o gumawa ko ng mga may Dominican Preaching Network, Radio Network. O, kaya igwa na kami. Digdi sa Legazpi, 107.5 FM. At nagpapasalamat ako kay Nonoy Locsin dahil si Nonoy Locsin, tinutulungan niya ako sa broadcast. Kaya kung makikinig kayo, aside from the OKFM, saka sa DCGB, makinig din kayo sa 107.5 Good News Radio. So yun. At hindi lang dito, meron akong Manawag Radio at yung radio station na napapakinggan po sa buong mundo yan. Sa Radio Garden apps. So yun, gamitin po natin ang lahat ng mga gifts na binigay sa atin ng Diyos. Ano bang gifts na binigay sa iyo? Okay, sige nga, mag-share kayo. Okay, mag-share ka po kayo sa DCGB News Online or sa kuyang cellphone 0925-811-3851 o 0966-533-8475. Ano ang mga gifts na meron kayo na isineshare? Okay? Of course, the gift of faith. Binigyan tayo lahat, binyagan naman tayo di ba? Binyagang Katoliko, do we share our faith? Sabi nga magayon halimbawa, kung ang bawat Katoliko lamang magdara ng 5 tao sa simbahan, of course ngayon, medyo may depa na po ng simbahan, at yung 5 tao naman, bawat 5, kung magdadala ng 5, gulpi yun iyan. Okay? So, importante yan mga tugang. So, anyway mga tugang, ang oras po natin ay 27 minutes after 1 o'clock. So, by 27 minutos makalipas ang alauna. Babalik po ang iyong lingkod pagkatapos ng mga paalala. An oras hatod sa Indokang Gin Kapitan. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. New Bear Brand Todo Tipid 2.5 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Surf powder with active clean. Singaling ng mamahaling panlaba based on lab test versus brand X on polyester. Pero 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Coca-Cola, sarap pag magkasama. Biogesic tablet, paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Alaxan FR. Alaxan FR ibuprofen and paracetamol Alaxan FR. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaxan FR. Marahayon, pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat di Congressman Fernando Didi Caunedo na kami. Hiniho niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando Didi Cabredo.
Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Wow! Ikaw ba yan, Jen? Ako to. Ikaw ba yan, Kim? Ako to. Bes, ikaw ba yan? Ako to. Sila nga yan. Pumuti at kuminis lang. Ang sikreto, Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. Angat sa iba. Dahil dito, pinaghalo ang Kojic Acid at Collagen para ang kutis mo noon mas maganda, maputi at makinis ngayon. Wow! Ikaw ba yan, sir? Akoto. Akoto Kojic Acid Soap with Collagen. The secret of beautiful skin. Dermatologically tested. Available in leading supermarkets and drugstores. Namipidan sa albay, pinadaba kanbanwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Okay mga tugang, balik po kita gilalay sa tuwing programang Marahay na Hapon with Father Boots Bombase OP. Mga tugang, sa tuyang tiga-urulayan ang inaapod tang gifts o biyaya. Kasi, ngayon, ang tema kang 500 years of Christianity, yung sa English, gifted to give. Biniyayaan magbigay. Ano? Tanda natin, gabos na tao ay biniyayaan ng Diyos. No? Everyone is gifted. No? Huwag mo lang sasabihin, Father, wala pa akong gift. Ano ang wala kang gift? Binigyan ka ng buhay. Ano ba ang buhay? Hindi ba gift yan? Kaya, each of us has a gift that we bring to the world. Okay? Lahat tayo may maibibigay. Ano ang maibibigay natin? Buhay. No? At ang buhay, hindi para sa iyo lang yan. Tingnan do, si nanay, si tatay, binigyan tayo ng buhay. You know? It is so essential and such an integral part of us that we have to capitalize the word, it's your gift. Yun, may gift ka. At ang gift natin, hindi pare-pareho. Okay, sabi ko nga ni, ang gift ni Father Boots, yun nga, the gift of speech. Alam mo, ako'y involved pa sa charismatic. Ano? Wow, wala naman akong gift ng glossolalia, blah, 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 blah. Oh, may gift of interpretation naman duman. Pero alam mo, the important gift, sabi nga ni San Pablo, okay, if I have all the gifts, sa chapter 13 niya, okay, all the gifts, but if I do not have the gift of love, yun, I am simply a noisy gong or a clanging cymbal. No? So yun po, yan ang magayunan baga. Okay? So hanapin ko nga itong sinasabi ni St. Paul, chapter 13 po yan, ha? So hanapin ko yung chapter 13 of St. Paul. Hanapin natin yung kay St. Paul. Magayunan kasi yan eh. Okay?
1 Corinthians chapter 13. Okay, ayong sabi ni St. Paul. Ito baga magayuni nini yung sinabi ni St. Paul. Okay? Sandali, bakit Lazada ang pumapasok? Hindi ka naman dapat Lazada eh. Bakit pinap-order mo ako? Yun. Bakit itong cellphone ito ha? Okay, sabi niya, 1 Corinthians chapter 13. If I speak in tongues, kay gifts po kasi yan eh, of men, of angels, sabihin, kahit na napakatalino ka, napakayaman ka, at sabihin natin, gifted ka, talented ka. Sabi niya, if I have all the tongues, or gift of whatever, but do not have love, I am only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, may mga gift of prophecy. Okay? Hindi yung manghuhula. Iba po ang prophecy sa manghuhula. Ang manghuhula, hindi naman nagpa-prophesy yan. Ang ibig sabihin ng prophecy, ang ibig sabihin yan, to denounce injustices and to announce the plan of God, the good news. Yan ang propeta. Hindi yan nanghuhula ng anong mangyari sa'yo, o yayaman ka, madidisgrasya ka. Wala, ang propeta, hindi ganun ang trabaho. Ang gawain ng propeta, hindi manghuhula. Siya po ay taga-anunsyo. Okay, sabi, if I have the gift of prophecy and can fathom all mysteries and all knowledge, and if I have faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor, kasi mayaman ka, remember, ang kayamanan, blessing po ni Lord yan. Pero magiging burden yan, magiging hindi maganda yan kung hindi natin gagamitin na aayon sa kagurangnan. Ano? Sabi niya, if I possess everything and give over my body for hardship that I may boast, but do not have love, I gain nothing. Okay? So, ang napakagayon nun na sa tuyang may itatao mga tugang is the gift of love. Okay? Pagmamahal. O sa Ebanghelyo ngayon, mahalaga yun eh. Yung pagpapatawad. Okay? So, basahin natin ang maibibigay ng, ito ang maibibigay ng bawat Kristiyano. Sa panahon ito, sa panahon ng Kwaresma, Lunes, ang ating Ebanghelyo ay galing kay San Mateo, galing kay San Lucas, Kabanata 6, talata 36 hanggang 38. Ano? Ito ay isang pangangaral. Ito po'y turo ni Kristo. Maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama. So in other words, maging mahabagin tayo, maging mahirakon tayo, maging mapagpatawad tayo, tulad ng Diyos. Ano? Bakit? Ang Diyos kasi mapagpatawad. So dapat din tayo magpatawad. Sasabihin, bakit ako magpapatawad? Siyempre, kasi yan ang napakahalaga sa buhay. Ano? Yan sabi ng Panginoon, maging mahabagin kayo gaya ng inyong Ama. Ito, number 1. Ang hapot ko sa Indo, paano tayo magiging mahabagin? Okay? Paano tayo magiging mahirakon, mga tugang? Okay? Ang taong para hatol, para husga, hapot ko sa Indo, mga tugang, siya ba ay maawain? Ang taong para husga, mapanlait, mapanghatol, mapanira, siya ba ay mabait na tao? Babahagin ba siya? Mawain ba siya? Hindi po. Alam mo, ang kontribusyon, nung last week, sinabi ko na sa Indo ano ang kontribusyon ng bawat Katoliko sa mundo? Lalong-lalo na, ano ang kontribusyon ng bawat Katoliko sa lipunan? Ano ang kontribusyon ng bawat Pilipino, Katoliko sa Pilipinas o Katolikong Pilipino? Okay, Pilipinong Katoliko. Ano po ba ang maikukontribuer? Sasabihin ko, mga tugang,
ang satuyang pananampalataya. Yan ang may kukontribuer natin. Kaya malaki. Sabi nga ng kaibigan ko sa NTC sa Manila, alam mo, Father, total ang radyo ninyo, kasi yung radio station namin sa Dominican Radio Preaching Network, sabi niya, malaking tulong yan. Kaya malaking tulong yan. Bakit? Nakakapag-evangelize kayo. Hindi kayo naninira. Sabi niya, hindi kayo naninira. Nagtuturo kayo ng kabutihan. Nagtuturo kayo na maging mabuting ciudadano. O ciudadano, Father, Espanyol pala yan, No, citizens. Kung sa English, citizens. Sa Tagalog, mamamayan. Okay? So, yun, nagtuturo pala kayo. Tama yan. Yan ang kontribusyon ng Pilipinong Katoliko sa Pilipinas o sa mundo. No? Dahil hindi tayo mapanghatol. Hindi tayo mapanlait. Hindi tayo mapang-api. O malaking turo ito eh. Yan, sabi nga, kahapon nali ako duman sa Tigawon eh. Nag-ulay kami kang pinsan ko. Talaga, kung gusto mong maging doktor, siyempre mag-aral ka sa College of Medicine. Kung gusto maging architect, sa College of Architecture. Pero paano ba talaga ang mabuting tao? Pinag-aaralan ba yan? Oo. Nga lang, wala tayong formal schooling. Alam mo, formal schooling yan, dapat sa bahay. Sa bahay, tinuturuan na tayong maging magalang. Okay? So, sa bahay, tinuturuan na tayong mapagmahal. O sa bahay, tinuturuan na tayo. Kasi sa school, anong tinuturo sa atin sa eskwelahan? Magbilang. Ano pa? Magbasa. Okay? Ano pa? Okay? Magkwenta. Para magbilang. Pareho lang naman yun. Okay? Read, to write, and to count. Yun, read. Count. Yun, kwenta ng kwenta. Kinikwenta kung magkano na ang kanyang sweldo, magkano ang ginawa niya. So, hindi nagtatrabaho, kundi kinikwentahan yung oras. Maisip. Yan. Mga tugang ang hapot ko nakakatabang kaya. Yan. Alam mo, dapat siguro talaga igwaman ng eskwelahan. School for life. Ano yung school for life, Father? Kasi yun ang importante ngayon eh. Wala na nagtuturo paano maging kasi Father, yung GMRC na nga good manners and right conduct, sa ina nga nito, importante ba yan? Ang dapat sana igwaman ng eskwelahan, halimbawa, ba eskwelahan yung passion. Halimbawa, gusto mo maging fashion model, papasok ka doon sa mag-fashion show. Yun. Pero yung eskwelahan, School of Life, meron ba yon? School of Life, may School of Medicine, may School of Engineering, may School of may high school. Pero School of Life, ano, Father, ang curriculum sa School of Life? Okay? Ano yun? May module ba doon? May online ba, Father, sa School of Life? Igwa. Dae nga ni, dae. Dae man, dae yan. Ang duman, sabi nga, number 1 is experience. Okay? Alam mo, kasi ang dapat magturo dyan, sabi nga, experience is the best teacher. But not only experience is the best teacher. Okay? Evaluated experience. Kasi yung mga experience na natin na hindi napag-aralan o natutunan. Kasi marami mga tao ang naka-experience. Pero hindi natututo. Ang tinatawag natin, evaluated. Dapat ini-evaluate mo. Ang mga karanasan natin sa buhay, dapat i-evaluate mo yan. Importante mga tugangan, i-evaluate mo. Ano ba ang naituro sa'yo ng experience na yan sa buhay. Remember, our beliefs, ang ating, even our beliefs, yung ating knowledge, comes from experience.
Kaya sabi mo, ay ayaw kong kumain ng pagkain na yan. Bakit? Kasi nang kinain ko yung pagkain na yan, nasuka ako eh. So mula noon, nagkaigwa ka ng knowledge na, ay, ang ano pa lang yan, habok ko maarugkaan. So paano ka nagkaroon na paniwala na ganyan? Dahil sa experience mo. Yan. Kaya nga, mag-ingat tayo. Kasi may mga experiences natin na dapat let us try, sabi nga, purify. I-filter din yan. Ano? Kasi totoo, baka once lang naman yun. Ano? Pero tulad noon, dati ayaw kong kumain ng Japanese food. Kasi hilaw baga ang Japanese food. First time ko makakain ng Japanese food nang ako ay pari na, 1984. 1984, inimbitahan na ako, nag-blessing. Pagkatapos sabi sa kuya, Father, tikman mo ito. Tikman mo ito. Japanese food. Ay, habi ko, abo ko, ilaw yan, hilaw. Pagkatapos, sinawsaw pa doon sa wasabi. Wasabi. Mawala talaga wasabi. First time ko makatikim ng wasabi saka Japanese food na hindi sushi, sashimi. Yung hilaw baga na isda. Ay, habi ko, ayoko na. Pero, I tried again. Second time. Ay, masarap pala. Third time. Ay, masarap pala. Ay, anyway, kung ako nagpadara duman sa kuyang first experience, sabi ko, ay, habok ko na. First experience lang. Hindi na ako natuto. In other words, hindi sana ako natutong mag-chopstick. Hindi ako natutong kumain ng Japanese food. Why? Kasi first experience lang, hinabuan ko na. Dapat ini-evaluate mo ang experiences mo. Parang in other words, natututo tayo. Sabi nga ni sa kanta, when will we ever learn? When will we ever learn? Tama ba? Father, sintonado ka naman. Sige, kanta na ka mo. Mga tugang, yung baga, sabi nga, nandiyan ka na naman, tukso ng tukso sa aking puso. Tapos, hindi na natututo. Yan, dapat matuto tayo. Yan ang dapat, mga tugang. Kaya nga sa Ebanghelyo, balikan natin, sinasabi na ito ang malaking tulong, may tutulong. Kasi tayo mga Pilipinong Katoliko, okay, mapagmahal. Okay? Tanda natin, hindi tayo mapanghatol. Okay? Tanda sabi sa Ebanghelyo, huwag kayong humatol at hindi kayo hahatulan ng Diyos. Huwag kayong magparusa at hindi kayo parurusahan ng Diyos. Tingnan mo, magpatawad kayo sa inyong kapwa at patatawarin kayo ng Diyos. Okay? Magbigay kayo at bibigyan kayo ng Diyos. Gusto, takal, siksik, liglig, at umuumapaw pa ang ibibigay sa inyo. Sapagkat, tanda natin, ang takalan na ginamit ninyo sa iba, yun rin ang gagamitin sa iyo ng Diyos. So in other words, the measure, ano ba ang panukat mo? Yan ang gagamitin din sa iyo ng Diyos eh. Halimbawa, kung ang panukat mo pagmamahal, hindi babalik sa iyo. Alam mo, ako naniniwala ko dyan eh. Lahat dito sa mundo, ano mong hinagis mo, babalik sa iyo yan. Ito na lang, yung sa mga basura. Sige, hagis ka ng hagis sa basura, sa labas. O pag nagbaha, babalik uli yan sa iyo. Okay? Sabi ni Mariam Brinon Barrio, sabi niya, maganda po ang topic niyo, Father. Nagpapalakas loob talaga. Totoo yan. Thank you very much, Marian. Yan talaga. Kasi mahal tayo ng Diyos. Kaya nga, Father, palagi naman ako inaapi. Ganun na lang ba ang buhay ko? Kasi magpatawad na magpatawad ako. Alam mo, ano ka riyan? You will also triumph. Okay? Sabi nga ni Sally Samar, taga Pilar Sorsogon, sabi niya,
Thanks a lot, Father, for strengthening my faith, especially your explanation. Experience is the best teacher. Tama po yan. Pero dagdagan po natin, Sally, hindi lang experience. Dagdagan mo ng evaluated experience. Yung experience na ini-evaluate. Yung experience na natututo ka. Kasi may maraming mga tao naka-experience na pero hindi sila natututo. Sayang. Kaya ako, maka-experience ka yan, dapat ano bang natutunan mo doon? Okay? Importante mga tugang, may natututo tayo. Okay? Sapagkat yan ang maikukontribute kang bawat Katolikong Pilipino ngayon na 500 years. Okay? So, bibigyan ko kayo mga tugang na ito talaga ang magandang balita. Ito ang may bibigay natin sa mundo. May kukontribute natin sa mundo, mga tugang. Okay? Bakit? Ito ang sinabi kasi. Nakabatay ito, yung gifted to give, yung binayaan magbigay, sa Ebanghelyo kung saan sinugo ni Jesus ang 12 alagad upang ipahayag ang kaharian ng langit sa mga nawawalang tupa ng bayan ng Israel. Ang sabi niya, yamang tumanggap kayo ng walang bayad, magbigay naman kayo ng walang bayad. Yan po ay ayon sa Ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 10, versikulo 8. Yan po mga tugang. Kaya minsan si Father Butch, Father, misa ka naman. Misa. Bakit magkano? Wala. Bakit? Hindi nyo binabayaran yan. Nasa inyo na kung magbigay kayo kung hindi. Ano yung ting? Bahala na kayo kung magbigay. Yun. Pero kaya nga, after all, maganda po yun, talagang mapagbigay. Alam mo, ang tao talaga ay, kung ikaw ba pagbigay, maraming magbibigay. Hindi ka naman pababayaan ng Diyos eh. Ilang beses ito ngayon sasabihin ko sa inyo, kasi may project ako sa kayong kapatid ko sa bahay. Okay, kailangan ko talaga ng pera. Bakit? Magkano ba kasi every now and then, tuwing bumabagyo, yung bahay namin, yung sagurong, yung tawag gutter, palaging nasisira. Every now and then, pag nagbabagyo, pinagawa ko niyan dati. Nakagastos na ako ng malaki. Pero nasira ng Typhoon Quinta, nasira ng Typhoon Rolly, yung 3 bagyong dumaan last year. Nasira na naman. So, sabi sa akin ng kontratista, Father, gawin na lang natin na concrete gutter. Sabi ko, okay. Pero, yan, pag-ipunan ko. Yan, totoo. Wala akong pera. Pero alam mo, pag kailangan ko ng pera, mayroon naman dumarating Last time, tinawagan ako, Father, pwede ba magbayad ka ng ganitong, magbigay ka ng 15,000 nandito sa kasi bibili ako ng materyales, ganito, sabi niya, sa kontratista. Ano ba nangyari? Hindi ako pinabayaan ng Diyos eh. Nanghiram ako. Sa aking kaibigan. Pinahiram naman ako ng 15,000. Thank you pinahiram ako. Hindi siya nakikinig ngayon kasi busy yan doon sa kongreso. Kaibigan ko. Anyway, yun mga kaibigan. Pinahiram ako. Binabayaran ko. Kasi sabi ko sa kanya, wala akong pera. Pero, mo, later, may nag ano naman sa akin, Father, kailangan ko ng pera. Nagbigay ng allowance. May pera naman. Alam, babayaan ng Diyos. Yan ang sasabihin ko sa inyo. Ako magpapatotoo. Okay? Totoo, kailangan ko ng pera. Pero sa panahon na kailangan mo ng pera, ibibigay sa iyo ng Diyos ang kailangan mo. Tingnan mo nga, kailangan ko ng 15,000, binigay sa akin, 15,000, dumaan lang, bambayad ko na sa utang. Yun. Anyway, ang bait talaga ng Diyos, mga kapatid. Yan. Kaya magbigay. Kaya minsan, Father Butch, pwede ka mag-bless. Okay. Magkano tinatanong sa, magkano ba magpapabless, Father?
Wala ako, hindi ba ako nagpapabayad. Depende kung magkano ibigay ninyo. Halimbawa, magbigay ko ng 5 pesos, okay na sa akin yun. Wala problema kung hindi ako namimresyo. Ang problema may presyo. Walang presyohan dito. Kung magkano ang, halimbawa, masaya ka, kasi napasaya kita sa pag-blessing ko ng bahay, ay natuwa ka sa akin, nagbigay ka ng marami, di thank you. Pero hindi kita pepresyohan. Nasa iyo yan kung magkano gusto mong ibigay. Alam mo, sobra pa. Sabi, talaga, liklik. Bakit? Kasi binibigay ko rin eh. Sa akin, ang pera, hindi naman umuhinto sa akin eh. Pinag-aaral ako, mga apo ko, mga pamangking ko. Kung ako lang siguro, yung pera na binibigay sa akin, para sa akin lang siguro, ay naku, mayaman na si Father Boots. Lahat siguro mabibili ko na. Hindi. Pinapadaan lang sa akin. Dinadaan, channel lang ako, dinadaan lang sa akin. Wala akong pera naman. Lord, pwede ba mapahingi kasi may babayaran ako. Malaki ang babayaran namin naman doon sa bahay, sa Tigaon, kasi pinapaayos ko yung bahay. Hindi ko naman pwedeng iasa sa kapatid ko. Totoo, may kapatid ako sa Amerika, pero may hilang siya. May kapatid ko, may sakit yun eh. Kailangan din ng pera niya. Akala natin, may kapatid naman sa Amerika yan, kaya may pera. Hindi po, akala nila, pag nasa Amerika ka, ang pera, umuulan, para bang mapupulot mo na lang kung saan. Mahirap yata. May sakit pang kapatid ko. Mahirap po yan. Siyempre, pero ito tatatandaan ko kahit may sakit ang kapatid ko. Okay? Nagtutulong-tulungan kami. So, at the same time, hindi ka talaga pababayaan ng Diyos. Yung kapatid ko, hindi rin pinapabayaan ng Diyos eh. Tingnan mo, binigyan din siya. Inaabutan siya. Ganun din, inaabutan tayo. Pero huwag ka lang magreklamo. Kasi ang problema minsan nagreklamo tayo eh. Father Boots, wala na akong pera. Father Boots, wala ako ng ganito. Hayaan mo. Lord, I know you are the provider. You are El Shaddai. Naniniwala ako, darating ang pera. Alam mo, sinasabi sa akin, sabi ko sa sarili ko, wala akong pera. May pera ka dyan? Hindi, parating pa lang. Walang pera. Yung wallet ko, tingnan mo kung makakuha ka dyan ng 1,000. Nandyan, barya lang. Pero sasabihin ko sa inyo mga tugang, na darating. Ang pera, parating na, parating. Okay? Parating. Palagi ako naisip, be positive. Kahit wala kang pera, sabihin mo, wala akong pera, Father, wala akong pera. Pag sinabi mo wala kang pera, hindi ka magkakapera. Pero pag sinabi mo, parating, Father, ang pera ko, kahit wala pa parating. Pero sabi, parating na. Hindi ko lang alam kung kailan darating. Baka bukas, mamaya, o sa next year, or 5 years from now. Pero parating pa rin. Hindi ba? Parating na ang pera. May tumawag si Manay. Manay Sol, kumusta ka? Nangyari sa buhay ko po yan na umadikluman harong ko. Tapos, ikaw pagihilot ko, dahil ko arap na ikaw pa na dito sa saray na sulat tapos may tulungan niya. Iyo. Ito kaya ang kami niya, kung maulit tulong sa kuta, bata pa na itong adiklong. Iyo. Baka madapa ka. Matutumpa na, matutumpa. Iyo. Iyo. Sabi niya, ako dyan nasulat sa imo na, tao ko sa imo. Napaluwa-luwa ako. Sabi, salamat. Sabi ko, magkakaigwa na itong liwanag ang balay ko. Tamata niya ako. Luyong na nga ni, matutumba na. Yan. Sabi ko, totoo ang pito karami, Father. Kapag, di ikatawaran ni Pag-asa, pirmi kang nasa Diyos. Ninangapot, nasa na ang kasaipuan mo. Tama. Yan, Manay Sol. Very good. Pinapatunayan. Yan ang gusto ko sa mga taong nagdadahog sa tuya ngunyan tulad ni Manay Sol na nagpapatotoo. Alam mo, kita mga Katoliko, kay puwantang mga magpatotoo. Kasi minsan, may nangyayari sa tuya sa buhay, dahil na dadanagugan mga tao kasi kulang sa itong mga Katoliko
ang nagpapatotoo, alam mo, nung ako involved sa charismatic, igwa ang apodkaan, yung faith sharing. Ano? So thank you very much. Sana sa mga susunod na mga aldaw, mga Katoliko, tulad ni Manisol, yes, thank you very much. Ayun. Yan. Thank you, Manisol. Thank you. Yan. Okay. Okay. Yan. So thank you very much. Okay. Yung mga tugang na daog ta si Manisol na taga Ginobatan, ano, yan, i-contribute niya na ang sa iyang pagpapatotoo na dahil talaga kamo pababayaan ng Diyos sa indong mga pangangaipo. Okay? Eh mga tugang, inabot sa naman tayo ng orasing pamamaaram, sana sa aga, pwede ka mo giraray mag-contribute. Ano? Kasi ngunya na 500 years of Christianity, dapat let us share our faith. Let us testify. Magpatotoo tayo. Alam ko, yung mga kapatid natin hindi Katoliko, mahilig dyan magpatotoo. I was a witness of that. Ano? Kaya minsan hindi man nauuri. Sabi ko, itong mga lalo itong mga kapatid natin na hindi Katoliko, because I was introduced to them. Ano? Yung mga born again na yan, magagaling din yan. Okay? So nagpapatotoo kung paano sila binago ng Diyos, paano salita ng Diyos, binago sila ng salita ng Diyos. Tayo mga Katoliko, magpatotoo din. Ano? Huwag na tayo, hayaan mo na lang Father si Father. Hayaan mo na ang mga pare, ang mga ano. Ako nagpapatotoo. Ano? Nagpapatotoo ko sa araw-araw, nagpapatotoo ko ako. Ha? Nagpapatotoo kasi ang importante, magpatotoo tayo. Okay? Ang awag ko dyan, witnesses. Sabi nga ni Pope John Paul II, what the world needs are not so much preachers and teachers, but witnesses of faith. No? So anyway, tugang, sana sa aga, mag-share ulit kayo tulad ni Manay Sol na taga Ginobatan. Sana inaasahan ko, pwede ka mo mag-share man sa kuya sa Facebook Live, o mag-share ka mo mag-upload ka mo sa kuya, sa kuyang cellphone. But anyway, mga tugang, mga jit na kita. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. San Miguel Arcangel, ampunin mo kami sa labanan at maging bantay kanawa namin sa kalupitan at sa mga silo ng demonyo. Sugpuin nawa siya ng Diyos na pinagmamakaawa namin sa iyo. At ikaw, prinsipe ng makpo sa langit, sa kapangyarihan ng Diyos, ibulid mo sa kailaliman ng impyerno si Satanas at ang lahat ng malulupit na espiritu na gumagala sa sanlibutan at nagpapahamak sa mga kaluluwa. Amen. Sa ngalang Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. So Diyos, mabalos po sa Indogabos mga tugang. Wala pala akong background kasi hindi ko pala naon ang aking audio share. Hindi ko na share ang audio. Sorry. Hindi ko na, kasi nakasung tayo, hindi ko nakita yung screen. Okay? So sa aga, medyo aga-agahan lang natin ang makakuha ko yung screen para makapag-share ako ng screen sa Zoom. Diyos, mabalos po sa Indogabos mga tugang at paunin ninyo ang sabihin ninyo ito, anak ako ng Diyos, mahal na mahal ako ng Diyos, hindi ako pababayaan ng Diyos, at ang lahat magiging maayos. So good afternoon everyone, and may God bless you and enjoy your day. Marhay na hapon with Father Boots Mubase, OPE. Totally yours, we give ourselves.